Nitong September 7, nagpositibo sa COVID-19 si City of San Fernando Mayor Edwin Santiago. Kasalukuyang pa rin naka-isolate ang alkalde habang nagpapagaling sa naturang sakit. Isang syudad sa may pinakamataas na COVID-19 cases sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa nakalipas lang na 2 araw, 226 na bagong kaso ang naitala sa syudad. 140 cases nitong September 8 at 86 cases nitong September 9. Dahil dyan sumipa na sa 1,684 ang total active cases ng San Fernando. Sa 242,100 Fernandinong bahagi ng eligible vaccine population, 25.1% o 60,773 pa lang ang fully vaccinated. 4 na vaccination sites ang umaandar natin. So, nag-average po sila ng 700 to 800 per vaccination site. So, isang araw po nakakaya natin yung 3,000 mahigit. Maging ang mga buntis na residente ng lungsod ay inihahanda na rin sa pagtanggap ng COVID-19 vaccine. Base sa guidelines ng Department of Health, inirekomenda ang pagbabakuna sa ikalawa o ikatlong trimester ng pagbubuntis. Tanging ang Russian-made vaccine na Sputnik 5 ang hindi pinahihintulutan ng mga eksperto na iturok sa mga nagdadalang tao. Ang pagbilis ng pagdami ng COVID cases ay posible umano sa transmission ng mas nakahahawang Delta variant. Dahil hindi naman ipadadala sa Philippine Genome Center ang lahat ng specimen na nagpopositibo sa virus, mabuting isipin na lang umano ng mga Fernandino na kahit anong variant ay lubhang makaapekto sa kalusugan ng bawat isa. Total, inamin na rin ng National DOH natin na meron ng community transmission yung Delta variant. Sa latest COVID tally ng San Fernando, umabot na ang kumpirmadong kaso sa 9,022 kung saan 1,684 ang aktibo, 250 ang namatay at 7,088 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.